What's up mga Paps? Good day! At Panda Vlog here and welcome to my channel. So it's Saturday guys, time check 12:51 PM. So papunta ako ngayon ng Shell sa Busay. Doon kasi yung meet up place ng mga ibang members ng Team Manggigupok Riders. So yung Daraga, Albay, Malilipot, Bakakay, doon nga magtipon-tipon. So late na ako ng almost 20 minutes pero alam ko Filipino time. Alam ko yung iba wala pa din, alam ko. Pero kung umalis sila ng 12:30, lago tayo. Proceed na ako sa Ligaw. Bali yung venue namin is sa Ligaw sa may Rendezvous Resort. Yo. So di pa ako nakapunta doon kaya di ko alam kung anong meron doon. Tingnan natin mamaya. So ayun guys, shoutout nga pala kina Downshift Vinci at Downshift Vinci. Alright, nag-bisita sila dito last time, then na-meet namin sila ng Uragon Motovlogger. So that time nakakatuwa kasi nakamit namin yung mga dalawang malakas na motovloggers dito sa Pinas. Alright, so napaka-humble nila yun. Tanong, saan ito yung Rendezvous? Rendezvous? Diretso pa? Salamat. Alright, nahin pa daw. 120 na, gutom na ako. Nakalagpas tayo ng covered court, so liliko na lang daw tayo. Ayun yung likuan, yun yung Rendezvous. Malapit na, malapit na, malapit na. Alright, not bad, not bad. Tanong tayo ulit. Ano, pwede akong tanong, dito yung Rendezvous? Sige po, salamat. Sige bata. Saan ba yung Rendezvous? Tanong tayo ulit. Ulit tanong ka natin. Kaya, dito yung Rendezvous. Rendezvous. Okay, salamat. Kaya kayo ba? Ayan na guys, natumbok na natin. So, Rendezvous. Ito oh, dito ba? Kuya, dito yung Rendezvous. Dito. Kaya ba? Salamat. May sinang magtanong. Yan. Thank you, thank you. Alright. So, siguro diretso tayo. Time check 1:28. Alas 2 na. Baka nagtulak na yung program. Lagot ako na ito. Paktay ako na ito. Alright. Diretso. Oh. Uy, hindi ka to. Oo. Pwede pasok to? Oy, thank you, thank you. Lagot ako na ito. Simulan natin sila. Pwede park dito? Ah, sige. Alright, so pwede pa ipasok yung motor. Jackpot. Daming tao ah. Alright, okay na. Saan sila? Lalo. Diyan. Sige. Salamat. Saan sila? Sa unahan. Ano yung motor ko? Ito na lang. Iwan ko naman siguro. Ano?
Ah, sige. Oo. Hanip yan. Si Kuya, patawa. Hala ko, dadalhin niya ako dun sa mismo kung asan yung tropa. Ang lahi nung pinarikan ko. Dito pala yung ano, sila naka-set up. Kunin ko yung mamaya. Ah, kapagod. Tingal. Yo, what up, what up? Ha? Kapagod. Asan yung iba? Wala ba? Paps. Sini. Kahingan. Ha? Ha? Dahil. Sarado duman. Alright guys, touchdown, rendezvous. Nawamali na naman ako. Akala ko dito na sila. Ako pala nauna. Kaya lang, ang una kayo na. Busy. Yes, yes. Dati kayo na nakadun sa Manila. Alright. Ano yan? Tingi? Oo. Pampa-hyper. Yan, pampatala. Ay mami, kamusta? Nauna ako. Yo, what up guys? Epic fails, Paps, Panda. So kanina, nakwento ko diba? 12:50, anto na ako sa Busay, Daraga. Pagpunta ko doon, wala pa sila. So yun guys, touchdown na tayo, rendezvous. So wala pa naman yung ibang riders ng TMGR group of riders. Yung nakikita nyo doon kanina, yun yung mga OBRs. Alright. So ngayon, habang wala pa naman sila, mag-shoot ako nung resort para at least mapakita yung ganda nun. So first time ko din dito. So tingnan natin. A few moments later. So yun, what up guys? Punta kami ngayon ni Paps Lex sa ibang TMGR. Hindi nila alam ang pasok sa rendezvous. So yun, sunduin namin sila. Bali yung mga OBR na iwan, nag-set up sila doon. Umuulan! Wait lang. What up Paps? Stranded kami ngayon. So ayan, umuulan. Hindi kami lalaban dyan. So hintayin na lang namin sila dito sa may waiting shed. Ano sabi nila? Gutom na kami. Tagal nyo. So yun na nga, what up mga Paps? Time check, 3:22 PM. So wala pa din yung ibang TMGR group of riders. Nasa may Caltex sila, naghihintay. Sama ko ngayon si Paps Lex, what up? Yan, yung iba nandun na, nagdi-design, yung mga OBRs. Alright, so 4:30 daw mas, then blessings ng mga motor. So ilang oras na lang ba? Right,
3:30, so 1 hour na lang, mas na. Filipino time. 3 hours later. So what up guys, so ang gamit ko ngayon ay nutshell na piniram sa akin ni Paps Lex. So di ko na nadala yung yung full face helmet ko kasi akala ko susunduin lang namin sila sa may labasan. Di pa nila kabisado yung lugar, kaya mas mabante kami sa dulo-dulo sa may police station ng Ligaw. So nasa may diversion pa sila. Mga ilang minutes sa Paps Lex? 5 minutes, so mga 5 minutes more or less. Kaya nga Paps, abangan natin sila dito. Mga Team Monkey group of riders na Filipino time, alright? Late as always. 1 eternity later. Hey, what up mga Paps? Team Monkey group of riders has just arrived. So what up, what up? Ayan sila. Sige, diretso. Ayan sila. What up, what up? What up, what up? What up, what up? What up, what up? Okay mga Paps, punta na kami. Paps Lex. Paps Lex! Paps Lex! Helmet mo! What up, what up? Salamat! Thank you, thank you. So ayun na mga Paps. So time check, 3:31. Touchdown na, Team Monkey group of riders. Alright. So yo, what up, what up? Oh, na yan, isa si Ramiti. Jackpot! What's up, what's up? Why it took you so long? Nagsundo kami kinatsiran, nakabot kami may skyline, wala man, nasa Caltex pala. Pura pa? Pura si Teng? Ayan na guys. Tapos natin yung pag-set up, so tingnan natin. Mga OBRs ang nag-design. Okay. Alright, balloons. Kumusta po siya sa inyong Daragat chapter daw. Di ba sa atin yung yan? Karon sa din gabi ako na ko nga nama na. Di papa. Ano harapan ba ni paglingawan ko? What's up, Loop? Alright, jackpot! South Loop.
Alright. Alright. Gulp, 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 gulp. Pogi! Kamusta? Yeah, alright. Lens Work Party Shop. Alright. Ay, ang puwit may heart. Okay. Harap kayo, harap. Sino daw? Ay! Close up. Andiyan na si Father? Lord, deliver you from us. And thank you. Di na ako mahaloy sa ilo. Thank you po. Thank you po. Alright mga pa. Ay, nakalikod yan. Ayan, magsalita lang kayo guys, ano? Ano sasabihin namin? What's up, madlang people? Happy anniversary, Monkey! Happy anniversary! Manok na pula! Babain mo! Babain mo! Babain mo! Babain mo! Ayan pa. What's up, madlang people? Happy anniversary! Motor! Andito kami! Andito kami! Happy anniversary! Cheers!
Punta doon, balik ko dapat medyo malayo yung dalawang kita. Alright, na to. Sup? Hoy, kaldereta. Hoy, na to. Yan! Sup? Sup? Uy! Laya sa nasa video ka. Lahat ng to akin. Hindi ko akong taps na... Let's go! Da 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 da. Ay, sa kuya yan. Ayun na. Sa inyo chapter namin. Albay. Dab, mga pa. Nagiling-giling mo na siya. Alright, congrats guys. Buyong na. Bye mga paps, thank you, ingat. Ingat. Play na po sinda. Si Pauwi. Dating gawi. Ramiro. Woo! Ay! Ah! Kante ko pa. Alright. So what up mga paps? Panda Moto Vlog here. So time check, it's 10:13 PM. So kasama ko ngayon sa unahan ko, Paps J, tsaka si Paps Teng at si Ma'am. Pauwi na kami ng Albay. So thank you sa mga pumunta, sa nakijam, sa mga umuwi din, ingat, ride safe. Update na lang sa GC. So guys, ayun na nga, natapos na yung program namin. Almost kalahati yung mga umuwi, then kalahati din yung mga naiwan. So di na ako nag-stay kasi wala din man akong dalang tent o duyan, tsaka
pagod na din kasi ako. Anyway, nag-enjoy naman kami dun lahat. Congrats nga pala sa mga nanalo sa paraffle, sa mga sinuwerte. Congrats. Till next time. Oops, yeah. Yun, so hindi ko alam kung ilang minuto yung biyahe namin, pero malapit din kami makauwi. 30 minutes. Right. So sa mga nanood hanggang dito, maraming salamat sa pagsuporta sa aking mga vlogs, motovlogs. So marami pa akong gagawin videos. Update ko kayo guys soon. Then yun na guys, so shoutout nga pala sa Uragon Motovloggers. Right. Salute and respect sa isa't isa. Thank you sa mga suporta nyo. Sa mga subscribers ko, thank you. 903 na po tayo. Thank you so much guys. Na-appreciate ko kayo. And then shoutout din po pala kay Downship Vinci, then Downship AC. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa inyong vlogs. So thank you sa pag-mention ng mga links ng videos namin. Thank you so much. Till next time po ulit. Alright. So mga paps, hanggang dito na muna sa ngayon. Maraming salamat. Ride safe.